Hindi lang pinantayan ang history kundi tuluyang nilampasan ng kupunan nitong si Kelra ang pinakamahabang win streak sa kasaysayan ng MPLPH regular season. Na kung saan sa katunayan, ito na nga kabatang ang pinakamahabang win streak mismo sa kasaysayan rin ng larong MLBB sa buong mundo dahil yung ibang mga MPL naman kagaya nung sa MPLMY na nag-win streak ang SRG, abay mayroon lamang itong 9 matches kaya 9-0 ang kanilang naging score last season. Na ibig sabihin nito itong koponan na Fanatic Onyx PH na ang nagmamay-ari ng history hindi lang sa Pinas kundi sa buong mundo pagdating sa larong MLBB. Pero teka, kamusta kabatang? Balita ko, gusto mo ng kwento ah. Itabi mo at ako na kaya ano pa ang inaantay natin. Umpisahan na yan, tara! Una-una, dumako muna tayo sa usapang Fanatic Onyx PH at balikan natin ang bahagya kung anong history ba ang kanilang nakuha. Noong MPL Season 8 kasi kabatang ay sobrang nag-dominate ang koponan na Blacklist International na umabot sa puntong nasa 11th win streak na sila ng regular season. Ito, yung mga panahong prime Blacklist talaga kabatang at sila mismong nagsiset ng meta noong mga panahon na yon. Ngunit, ikalabing dalawang laban nila ay nakatapat nila rito ang koponan na Onyx PH na nooy binubuo pa ni Nabaloyski, Dilar, Kyrie, Hatred at Bimo at itong lineup na ito ang tumapos sa win streak ng Blacklist. Ngunit, binawian rin naman kasi sila ng Blacklist sa mismong Grand Finals ng MPLPH Season 8 tapos ang mas malala pa niliigan rin sila ng Blacklist sa Grand Finals ng M3. Ang sumunod naman dito ay ang koponan na Echo na kung saan nangyari naman ito noong MPL Season 12. Ito yung mga panahong tinanggal nila sa main 5 itong si Yawi at dito nagsimulang ipasok si JP sa lineup. Na kung saan nagmistulang sumakto talaga na tila si Yawi ang pinaka naging problema ng Echo noong mga panahon na yon dahil nga syempre nakuha yung 11th win streak matapos palitan si Yawi. Pero sa pagsapit ng ikalabing dalawang laban nila, dito ay nakatapat nila ang koponan na RSGPH na binubuo pa noon ni Naerad, Light, Aqua, Nuts at itong si Eman. At sila ang tuluyang tumapos sa 11th win streak nitong Echo. Ngunit, binawian naman ng Echo itong RSGPH sa mismong playoffs dahil nagkaroon ng tapatan sa pagitan nilang dalawa sa lower bracket at inilaglag ng Echo itong RSG. Pero ito na nga sumapit ang MPL S14 na kung saan ang koponan naman na Onyx PH ang nakakuha ng 11th win streak sa mga kamay ng Aurora na kung saan nakapalag naman ang Aurora pero sa bandang huli, nakuha ng Onyx ang panalo. Kaya naman napantayan na nila yung history kabatang pero sa naging laban nila sa RSGPH ngayong araw, abay ito na mismo ang nagdetermina sa paglampas nila sa win streak na meron ang Pinas. At sa naging salpukan nila ng RSGPH versus Onyx PH, abay dito mo makikita na tila ibang Onyx na talaga ang ating napapanood ngayong season kabatang. Hindi na sila yung tila katulad noong nakaraang season na umaasa sa cheese pick na kapag naban mo yung hero na yon ay para na silang napilayan. Pero sa kanila naging game 1, sobrang aggressive talaga nitong Onyx na biruin mo. Nakakapag 5-man na agad sila sa loob lamang ng 5 minutes. Samantalang yung RSGPH, halos watak-watak ang kanilang mga miyembro. Na dito mo makikita na sobrang solid nung chemistry na meron ngayon itong Onyx PH. At sa pagkakataong ito, hindi mo masasabing sina Kelra at King Kong lang ang nagsashine sa kanilang lima. Kundi pare-pareho na talaga silang nagpapakitang gilas ngayong season. Natapos pa nga ang game 1 na hindi mo talaga nakitaan na pumalagman lamang ang koponan nitong si Erad at natapos pa nga ang laban na may 10,500 na gold lead itong Onyx. Pero sa pagsapit ng game 2 dito kabatang nakita nating sumabay na yung RSGPH na kung pagbabasihan mo pa nga yung mid game mo akala mo makaka-score pa itong RSGPH.
Ang ganda rin kasi talaga ang kumontrol ng teamfight nitong Gatot. Talagang makikitaan mo agad ng malaking kalamangan ng koponan na gumagamit nito. Napaganda yung pag-final slash ni Nibor sa 16 minutes ng laro na napitas nga nila rito si King Kong na naging dahilan para makuha nila ng libre yung Lord at mabaliktad pa sana ang laban. Isama mo pa yung buy and sell ni Irad sa top lane na sobrang nakapagbigay ng malaking space sa kanyang mga kakampe dahil si Kelra at King Kong yung nasa harapan niya noong mga oras na yon. At akalain mong ito na ang pagkakataon nitong RSGPA para tapusin ang laban, pero nagawang makapag-def ng Onyx PH hanggang sa muling lumabas ang pinakahuling Lord ng laban. Dito ay sobrang visible naman na nung error na nakomit na ni Boar at Light na kung saan hindi nga tinamaan si King Kong ng kanilang mga ulti, kaya naman ito yung naging go signal ng Onyx PH para tuloy ang kunin ng Lord dahil hindi ko kontes ang RSG PH sa pagkakataong ito. Nakapag-depa naman sana ang RSGPH, ang kaso nga lang, tila nainip na sila rito at nagkaroon ng sobrang bad call talaga para sa kanila na biruin mo, pinilit nilang ipasok yung mid lane ng Oni, kaya dito sila na checkmate ng tuluyan. At dahil dito, secured na nga ng tuluyan itong Onyx PH ang 12 win streak na siyang may pinakamahabang win streak sa kasaysayan ng MLBB sa buong mundo sa regular season. Kabatang ha? Pero dumako na tayo sa usapang TNC Pro Team versus Blacklist International na kung saan alam mo ba kabatang na sobrang importante sa Blacklist nitong laban na ito. Pero sa TNC Pro Team parang dagdag allowance lang ito para sa kanila na kung ako nga kay Blacklist, sasagutin ko na lang yung allowance na makukuha nyo sa panalong ito pero biro lang. Ngunit, alam naman nating hirap na hirap nang makakuha ng puntos ang RSGPH ngayong mga oras na ito kahit anong puwersa pa ang ilabas nila na ibig sabihin nito na natili lamang sa 3 points hanggang ngayon ang kanilang puntos. Ang pinaka bad news para sa koponan ng RSGPH, abay may dalawa na lang silang laban at ang max points nila ay 5 points na lamang. Samantalang sa Blacklist, sobrang importante na matalo nila itong TNC Pro Team dahil pagkatapos nito nag-iisang laban na lang ang inaantay nila kontra pa ito sa Aurora. Nako po, bruin mo yon, kailangang manalo ni Banoobs sa Aurora para makapag-playoffs pa sila? Kaya nga sabi ko sa inyo noong nakaraan, sana lang talaga manalo pa ang RSGPH laban sa Omega basta matatalo rin ng Blacklist itong TNC para nga magpantay lamang sila tapos nakasalalay sa Aurora ang playoffs dream ng RSG at Blacklist. Abay, sobrang kaabang-abang ito, kabatang. Pero sa naging laban nga ng TNC versus Blacklist, sabay hindi porket alam nitong TNC na laglag na sila, abay ganon-ganon na lang silang magpapatalo sa kupunan nitong Blacklist. Abay walang ganon dahil maikita mo yung mas malakas na TNC sa tuwing ganito ang kanilang sitwasyon. Wala na kasi talagang pressure sa mga players pag laglag na yung inyong koponan na syempre hindi mo naiisipin yung consequence pag nagkamali ka dahil wala na namang mawawala sa inyong team. Ito yung maganda sa ganitong bigay ng puntos kabata ngayong season na 1 point lang ang nakukuha ng mga teams dahil dito kasi ay mas naiwasan yung pag-iipon ng puntos sa kahit na isang panalo lamang sa kada laban. Pero ganun pa man kaabang-abang yung hilahan na nagaganap o magaganap pa sa pagitan ng RSGPH at Blacklist. At ang pinaka-pinali talaga nito ay ang huling linggo ng regular season dahil ito pa lang ang pinaka-magdidikta ng kanilang kapalaran kung sino ba talaga ang papasok sa playoffs. Pero base sa puntos na meron ngayon ng Blacklist at RSG kabatang at kung pagbabasihan rin syempre ang laro ng dalawang koponan, sino nga kaya sa tingin mo ang makakapasok at makakalusot pa sa kani-kanilang mga playoffs dream? Magkomento ka naman dyan sa ibaba at atin niyang babasahin. Dahil sa tingin ko ay hanggang dito na lang muna ang ating kwento patungkol sa tuluyang pagkuha ng Onyx PH sa history ng pinakamahabang win streak sa regular season at syempre sa umaasang Blacklist na lampasan na ng tuluyan ang RSGPH. Yun lamang po at maraming salamat. Stay updated at parating mag-iingat. Mahal na mahal ko kayo. Legit at big time. Mwah.